Mag-alas 4 na pala eh. Oo. Hindi mo ito anak sa labas. Mabili ka mama yung gatas mo. Bawal siya sa bas yung Bawal yan. Bawal yun sa ba? Yan. Yun. Sabi na po. Di ba yung kayo dito? Kaya yung pusa. Kaya yung naman yan. Inaayos pa lang na adjust na. Matiltil to ano na kaya ka. Kahigin na yung wala. Yung gano'n, naramdaman ko yung sciatic eh. Trigger siya. Parang dito malaminak. Malaminak na. Yung basta sa ano. Hindi na ano yun. Parang pinatay na yata ni Consinato Isay. Yun po. Tapos siga lang po. Saba. Tayo mo po. Pero doon sa ibang lugar, ano sa church ginagawa? Yung ano po. Sa bahay niya? Yung ganito po. Sa bahay. Sa bahay. Ay, may sciatic siya. Sa tayo. Tayo. Basta yan. Yan. Tapos, bubuhat mo po kayo. Pero sa napa. Pero sa mga bigat ko eh. Kailangan talaga pala pag ang malaking lalaki. Oo. Okay na po sa. Laking bagay yun. Yung persa. Mas malaki pa yung binuhat ko po sa ano. Sa Pangasinan mo. Oo. Kasi yung ano, meron isang taga